picture. Ito tayo sa lapas. Meron na tayong huli mga idol. Yun mga idol, laki. Hey. Wala mga idol. Hirap yung spot mga idol. Pababa kasi ito. Hindi lang pababa. Size. Ito ba mga idol? Wow. Yun, mga idol, good size.
idol. Kita ba mga idol? Oh, laki. Grabe. Jackpot mga idol, plastic. Son. Sense na rin. Yun mga idol, roho na maliit. Oh, ano idol. Ay mga idol, wala tayo. Yun mga idol, pison. Yun mga idol. Yun mga idol, pison. Laki.
Yun, dalag mga idol.
idol, hanggang dito na lang yung video. Malayo pa uwian ko. Update ko na lang kayo mamaya sa mga huli. Yun mga idol, nakauwi na rin. Update tayo sa mga huli. Isa, dalawa, isang dalag, dalawang dalag. Yun, laki idol. Yun, laki. Mga idol oh. Pamo oh. Yun, oy, laki mga idol, mangaw. Mga idol oh. Mga huli. Yun, lalaki. Idol oh, ayan oh. Ayan, lapad mga idol. Ano? Okay mga idol. Lapad mga idol. So, jackpot mga idol. Yun, huli mga idol oh. Lalaki.